Yun. Gagamitin ulit natin si Merida. Merida, na-miss kita Merida. Yun, nandito na tayo sa UP. At ito na yung Merida natin. Kabit lang natin yung handlebar bag na available sa sarap ng bike shop. Nandito nakalagay yung aking cellphone, pera, at saka pambomba pala. Ito ko lalagay yung ating Cyc Plus na pambomba. Kanina ginamit ko to pang inflate. Nagawa ko to ng review, tagal na binigay sa akin to ng Cyc Plus. Hindi ko pa nagagawa ng review, sorry Cyc Plus. Pero gagawa natin to. Ay, grabe. Na-miss ko tong Merida na to. Na-miss ko mag-bike ng malaki actually. Ang tagal na puro folding bike lang gamit natin. Yung gravel bike nasa trainer na pinahiram sa atin ng Spin Cycles eh. Panibago ah. Dito lang ulit muna tayo sa UP. Gagamayin natin tong Merida MTB natin. Kahapon, teka lang. Tapos yung upuan medyo mataas. Yun, sakto na. Okay, picture tayo sa aking favorite na alley. Yun, sakto, walang sasakyan. Ito po. Gusto ko nagsiselfie dito eh. Picture tayo ng bike. Yun no, welcome back Merida. Tagal natin di nagkasama. Yes, welcome back Merida. Oy, hindi ko pa pala masyado nalinis tong Merida na to. Kita nyo, medyo madumi-dumi pa dahil galing sa tambakan to eh. Nakatambak lang to ng mga ilang buwan din. Tsaka bago ko itambak yan, pinahiram muna natin kay Jay Katigbak. Yan ang ginamit niya. Tapos, yun nga, natambak. Hindi ko pa nalinis. Baka meron mga bagong subscribers dyan na hindi pa kilala itong si Merida. Itong si Merida natin, ito ang pinakauna kong MTB. Hindi pala. Pangalawa to kasi dati naka-Trinks 26er ako eh. After ko mag 26er, ito na 29er. Ito ang una kong 29er Merida. Pero ito, frame na lang naiwan dito kasi meron tayong kapot-pot si Mark Villanueva. Binigyan niya ako dati ng mga spare niyang parts, yung fork, carver na carbon fork, tapos yung Mavic niya na wheelset, tapos yung XTR na RD. Ito sa kanya rin pala to, yung crank bigay din. Halos lahat yung frame na lang naiwan dyan. Tapos ang pinalitan ko na lang dyan upuan, fabric scoop, kaya lang nasira na oh.
Tapos eto, binili ko to. Ang dami nagtatanong nitong carrier na to. Ang ganda kasi nito. Yung carrier na yan, binili ko pa yan dati sa Life Cycle Bike Shop sa MOA. Ewan ko lang ngayon kung meron pa sila. Pero sobrang tagal na yan. Ito yung carrier na hindi kinakabit sa saddle. Dito siya nakakabit sa eyelet nung ang tawag dito seat stay. Dito siya nakakabit. Ayan. Nung bago-bago pa lang tayo nagbibisikleta, hindi pa ako nag-vlog before pandemic. Yung mga long rides, ito laging pinagagamit ko. Actually, pinakauna kong first ever multi-day ride sa Baler. Ito ang gamit ko. Dati ano pa to? Naka-rock shocks na suspension fork. Tapos naka 29 na 2.2 ba na gulong. Ngayon kasi naka 700 by 38 na siya eh. 38 ba to? 40. Ayan. Tapos ano ba? Pinalitan ko na rin pala yung brake set nito. Kasi dati naka XT brake set to, ngayon Diore. So ayan. Yan yung Merida natin. So dati kung mag-browse kayo sa channel natin, yung mga long rides ko, mga long rides namin, Bicol, Sagada, Pagudpud. Ayan, ito lahat yung ginagamit ko dati before pa ako mag gravel bike. So hindi ko lang alam kung ano ang mas maraming ngayon, ang mas mahaba ang mileage, ito ba o yung GT gravel bike. Ang setup nito naka 2x11 yata. Oo, tama, 2x11 yan. Yan. So yan ang ating sabi nga nila, legendary na Merida. Yan ang ating Merida. Okay. So i-ride na natin at na-miss ko tong gamitin. Okay, ikot-ikot lang ulit tayo dito sa UP. Tapos mamaya, saan ba tayo? So kaya maganda mag-ikot-ikot. Kundi pa lang ngayon Bagay ano pa eh, maaga ako nakarating ngayon dito, wala pang 7, nandito na ako. Kahapon nandito rin ako, naka folding bike. Pero mga past 7 na ako nakarating. Ngayon naman 6:30 pa lang, pero maya maya lang sigurado kakapal na ng tao. Sarap. Nakapanibago tong MTB. Ilang kaya ang kapot-pot makikita natin kahapon 3 eh. La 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 la. Isang ikot muna tayo ng Academic Oval. Naiiwan ko rin pala yung tripod ko rin sa sasakyan. Kung napapansin nyo, kahapon sa vlog ko, meron ako nakasabit dito sa handlebar. Yung tripod ko pag gusto kong kunan yung sarili ko ng cellphone o kaya pang selfie. Balikan natin sa sasakyan. Tsaka parang nakalimutan ko yatang ilak yung sasakyan.
ko maalala kung napindot ko ba yung lock. Marami rin pala tao. Konti lang kanina nung paglabas ko. Kahapon, nag-ano ako doon sa gilid na yun, no? Mamaya, babalik ulit ako ron. Utang ko lang din. Pero one of these days, bahala ko mag-ano ako dyan. Nagdala akong tent. Tapos, standby dyan, no? Bike packing. Tapos makapagdala rin ng gitara. Sama kayo, mga kapot-pot. O, tama. Sama kayo. Abang kayo dito sa YouTube or sa Facebook page ko, Ian How. Ga-announce ako ron. Kita-kits na lang tayo dyan. Malapit sa Lagoon. Tapos kung gusto nyo, pwede rin kayong magdala ng gitara or tent. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta ako gagawin ko yun. Sarap ipadjak na itong bike. Nanibago ako. Lalo kahapon ang gamit ko, single speed na folding bike. Ang tagal ko makarating eh. Wala pa yung mga vendor ah. Balik muna tayo, balik sa sasakyan. Nakalimutan ko mailak. Ay, nako, buti na bumalik ako. Nakalimutan ko tripod eh. Okay, lock natin. Yan. Ngayon, pwede na tayong dumaan dito sa sa Heartbreak Hill. Nakaraan iniwasan ko to kasi naka single speed ako. Galing dun sa pinagparadahan natin, diretso to Balagtas. Balagtas Street pala to. Ito pinagpaparadahan natin sa may Momo Cafe. Tapos pag pinasok mo rito, papuntang Heartbreak Hill. Ay sayang, wala pa akong dalang Garmin. Hindi natin masukat yung gradient. Manok. Hindi naman inaano. Master, good morning. 1-0, kapot-pot.
Dire-diretso pagdating sa dulo, pakanan to. Yan, tapos pagdating sa dulo, kanan, matatanaw na agad natin. One Luna pala. Ayun, no, yung dulo na yun. Maganda rito sa part na to, sulok na kasi to. Wala ka rito masyadong kasabay. Pagka nagbibisikleta ako kaya tumatakbo, tapos gusto mo ng uphill, eto na yun. Ang dami asong tumatahol ah. Ngayon na pala, minsan pag ingat ka rito sa mga bomba. May mga rito eh. Minsan daming echas ng aso. Echas. Napaka tito nung term na echas ah. Good morning po. Ginagamit mo ba yung term na echas? Parang Tito Vic and Joey ko pa dating narinig yun eh. Yung mga pelikula nila Tito Vic and Joey. Ayan, no? Maiksi lang naman, parang mga 30 meters yata. Pero mataas-taas din to. Yeah. Ako pa na bago umahon ah. Pinabakulas na umahon. Sarap. Yun, ramdam sa hita. Okay. May konting pagkahingal doon ah. Hop, stop daw. Meron pa isang ahon dito eh. Kaya lang papasok doon sa may mga neighborhood na. Pasukin kaya natin. Tama, pasukin natin. Ayun, no, ito ba yun? Ito nga yata. Puntahan natin. Alam ko mas matarik to, pero mas maiksi. Ayun, no. Ano nga ba tagos ito sa kabila? Puntahan nga natin. First time kong diniretso. Dati binaba ko na to eh. Pero hindi ako dumiretso rito. Ah, doon din. Ah, doon din pala. Yeah! Ah! Ha, ha. Ah, taas din ha. Yeah! Yeah! Tigidig, tigidig, tigidig. Ah, okay. Yung kabila kaya ano yun? Kung diniretso, balik tayo, balik. Tingnan natin kung ano yung pag diniretso mo pa.
Yung pala oh, kung alamin natin kung ano sa kabila. Ganoon din. Ahon, ahon. Ganon ha. Mataas. Mataas to. Meron pa isa. Maganda si Madam Ali Forbes. Baba tayo. Meron pa sa kabila eh. Okay, ito isa. Ilan yun? Isa, dalawa, tatlo. Meron ka palang apat. Apat na ahon dito. Bali 5 kasama yung Heartbreak Hill. Saan papunta to? Loob pa ba ng UP? Saan to? Okay. Pagod ako rin Apat na may iksing ahon. Okay. Ano pala? Lima, no? 5 ahon. Ayun, okay. Yun pala yun, hindi ko natadaanan dati. Okay, dito naman tayo. Ang mga iniikutan natin ngayon, yung mga parang hindi pa yata natin napapakita sa vlog. Pero naikutan namin ito dati ni Marcos Cueta. Iniikot niya ako dito. Hindi ko lang alam kung na-vlog ko yun. Balik ulit tayo sa Academic Oval. Punta ulit tayo sa kabilang dulo, kabilang side sa may engineering tsaka sa math. Pwede tayong dumaan sa may tulay ngayon. Kahapon iniwasan ko yun eh, kasi nga nakamaliit na folding bike tayo.
naman tayo sa Lacandula. Madalas dumidiretso tayo ng route. Nandito tayo sa kanan. Ay nako, teka, balik tayo. Tumambay ako rito medyo tumambay ako rito ng sandali. Pero teka, balik tayo dito. Nag-capture ako kanina, nakatungo pala yung GoPro. So black lang yung na-capture. Yeah, sayang. Yan. Nag-picture muna ako, siyempre pang thumbnail para sa YouTube, tsaka pang post sa Facebook. Kaya lang yun nga, nung pabalik ako rito kanina, nakatungo yung GoPro. Balik tayo. Yan. Siyempre gusto natin pakita tong view na to. Yeah, sarap! Uhuy, sarap mag-bike. Diyan ako tuloy nag-picture pang thumbnail. Uy, dito ulit yung mga scholarship. Kaya lang kalat-kalat sila. Ayun lapitan natin ulit. Scholarship. Yan tawag sa mga ship sa UP. Me. Alas na bero. Busy sila kumain. Narinig ko dati yung staff ng UP. Ganun niya tawagin. Gusto lumalapit. Pero ba't ngayon lumalayo? Siguro may boses din silang Tama na nga. Yun, balik na tayo sa Academic Oval.
init na. Anong oras na ba? Kaya pala konti na. Gundo talaga itong alley na to. May tumawag sa atin doon. Gundo, feeling ko talaga nasa Japan pagka dito dumadaan. I think I'm turning Japanese, I think I'm turning Japanese, I really think so. Ayan, okay. Pahinga muna tayo dito. Ayun no, papahinga ako rito sa paboritong alley natin. Natatandaan pala ni Master. Lagi ko sinasabi, ito ang paborito kong alley. Ang pangalan mo, Master? Dave na lang, Dave. Dave, nice meeting you, Master. Dito siya nagtatrabaho sa UP. Lagi kita sinusundan. Sabi ko, UP na naman, papanoorin ko to. Ayos. Ayos, Master, nice meeting you. Thank you, thank you. Okay. Pwede ba picture? Oh, pwede. Tara. Dahil nakita kita, nasa taas ako eh. Si Master Ian yun ah. Thank you, Master. Thank you, Master. Ako dun. Sige, Master. Nag-spray dito taas eh. Ayos. Ay, ikaw ba yung tumawag? Sabi ko parang may tumawag sa akin doon ha. Nakita kita, nagtatali ako ng goma. Parang kilala ko siya. Master Ian ang yata yun, nag-vlog. Tapos umikot dito, papunta sa ali, yung sumigaw ako. Buti uminto. Ayos. Oo nga, sabi ko papahinga muna nga rito. Buti sumunod ka. Sumunod ako, sabi ko magbihinto yata rito. Pagtingin ko baka magpaparking na rin. Sumunod ako, huminto. Ayun. Ayos, buti na lang. Buti huminto ako. Iniisip ko pa naman ako, wala pa ako nakakwentuhan ngayon. Diba, yung mga nakakarap, may nakakwentuhan ako rito sa Anong ginagawa mo rito? Dito ako maintenance ako dito. Sa? Dito maintenance. Film center? University theater. University theater. Yung film sa kabila. Okay. Kabila yung film. Ayos. Balik mo na sa work. Sige. Thank you ha. Ayos. Si Master katuwa naman. Ayun at least meron tayong isang nakakwentuhan kahit maiksing-maiksi lang kasi may trabaho pa si Master eh. Kaya pala kanya sabi ko parang may tumawag sa akin dun. Kasi nga, nice meeting you, Master.